Ayun, welcome na welcome sa ating YouTube channel. Enjoy natin na ang vitamin C. Vitamin C. Vitamin C, vitamina ng dagat. Oops. Malapit dito guys. Talagang pansin mo yung environment, natural na natural. No sir kuya, nagsundo ka sa ko? No. Nagtawag ako kay ate. Di ba nagkasabutan? Eyo. Sabi ko, pasensya na rin. Nagtawag ako. Alright, titirayin na natin to. Ano ako dito? Akit ka muna ma'am. Ayan kita. Sige. Sige ma'am. Iyoy. Tapos, Apo ka lang doon ma'am, sa gitna ma'am. Up. saan ba yung ulo nito? Ito yung ulo eh. Dito. Alright guys, titirayin na ni kuya. Oh, Dali manggod. napakalupit, napaka-natural lang dito. Natural na natural. May pang-upload na naman tayo. May pang-upload na tayo mamaya. Dati mahigit 2 taon na rin akong di nakakadagat eh. Last na pag-area ko ng dagat, mas bati pa. Tama-tama lang kuya pala sa pag-abot mo yun, no? Kabot mo lang eh. Yun. Ang biyahe, da man gayad kuhan, mga pirang minuto lang. Dali lang ano. Yan. Guys, kailangan mo. Ano na yata yan eh? Malaumawan? Malaumawan na yan kuya no? Ha? Sa likod ni ka na no? May sandbar bago. Sandbar. Yan guys, talagang pansin nyo, maganda na yung ng dagat. Meron na akong 2.1 subscriber. Wow. Mati na. May jellyfish po. Ito, jellyfish oh. Ayan oh. Ayan oh. Itim. Pula-pula yung kanina eh. Magandang to, experience naman. Okay na kuya no? Pwede na? Magandang experience to dito. Yo, what's up? Ay. I-upload ko ito mamaya sa aking YouTube channel, Nonoy's Vlog and Drive mga kapatid. Tara, samahan nyo kami mamasyal sa isla. Alright, what's up? Mapapansin nyo talagang papalapit na tayo dito sa sa Klayan. Yan. Paano ng tubig? Napakalinis. Ha? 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 Natural na natural. Napakalapit.
Napakaganda ng experience dito. Ah. Yuhu! Ah. Wow. Ah. Amazing. Napakalupit. Pansin nyo naman mga talagang sana hindi tayo malaglag. Ayos. Malapit na tayo ng malapit. Ayan na yung pupunta natin, oh. Behind the garage. Wow. Napakalinaw ng dagat, oh. Napakaganda pamasyal sa barangay Saklayan. Uwi na tayo. Wow.
Napakalupit ng ano, sandbar oh. May sandbar pa dito. Natural na natural talaga oh. Oh. Lupit oh. Ang ganda pala dyan ma'am oh. Yun sa likod oh. Ah, napakalupit. Wow. Napakalupit, amazing. Amazing art. Magallanes. Magallanes, Sorsogon. Nandito tayo ngayon sa Castilla mga kapatid. Yan, makikita nyo dyan. Mga bundok na yan. Yan, bundok yan. Alright, tas nasa bangka tayo ngayon. Wash out sa lahat. Napakalinaw ng tubig. Ganda ng ano ngayon, panahon. Tsambahan natin. Yo, what's up, what's up? Subscribe nyo lang ako mga kapatid sa aking YouTube channel. Ayoko lang narama. Yan tayo, duwada no? Sa may simbahan na yan no? Tara, tas ikot natin yun. Ikot tayo doon, papunta doon. Pagland travel, doon, napakalayo. Yan, simbahan na yan, no? Alright. Ayun, nandito na tayo. Tama, dito tayo kay ate, ano? Tama, dito tayo, dito. Ayan, tama. Yara. What's up? Yan, nandito na tayo. Napakalupit. Yes. Lapit lang pala no. Ara na yun lang pala. Pag ano ma'am, land travel, yan yung ikutan natin. Yun, doon sa may simbahan na yun. Ikot pa yun, doon, bundok na yun. Papunta naman doon. Doon sa pinanggalingan natin. Doon tayo bababa sana. Wow! Ano pa man? Barili yan ha. Titawagan ko si Mrs. mo ka Subanggi, di ko natawag. Kana nagparat. Dagan signal. Nagparat. Sabi ni ano, nagsundo nga sa imo Sir Nusad. Sabi nung Miyerkules baga. Pagkabat mo na, yaman pa kami diyan baga. Ay kadi bali. Okay. Okay nene. Mababa na tayo. Tara. Mababa na tayo ng bangka. Ay, mababaw lang, ma'am. Buta, nawala yung chinilas ko Dapat dito pala nakapa. Ay, puto, tanggal chinilas.
Kabaon yung chinelas ko mga kapatid. Ayun. Kabaon yung chinelas ko. Tama dito yung mga crocs. Ah, tanggal na oh. Experience. Kuya, so kaya Ate Manilin, digdi na ito no? Kaya Ate Manilin? Diyan sa arong sir, hindi ka lagi. Ah, digdi mo na sarang nindo? Kasi manilin. Ah, sige. Taga dito si Kuya. Ah, ma'am. Asawa ng client. Sila yung parless ngayon. Yan, shoutout sa lahat. Palaban tayo dito. Oh. Pasubo tayo dito. Napakalapit oh. Yan yung mga masipag nating mga isda. Shoutout sa inyo mga kapatid. Yan. Mga malalapit yan. Hoy, may pang-uploads na naman tayo. Man, lalakarin na natin to. Enjoy man sa mga gantong area. Kala ko to bato. Isang sako ng bato. Bato. Pampalutang pala yan. Kala ko bato. Ang sarang nga. Ang ligdi. Hey! Hey! Ah! Ah, dito tayo, ma'am. Ate, kamusta? Ha? Ay, tabi. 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 Bubon. Yan tayo, ma'am. Bubon. Bubon. Arani lang pala, no? Yan ang tubig, oh. Lapitan mga. Three, two, one.